Ako, pilit. Ibig mo ka o. Ito yung rin sa atin na kung nasa patient. 2,000 years later. What's up mga kabinang? And for days, dito mga kabinang ako inspired hangin. Nakapag sa mga kabinang. So, ano kung tayo i-feature isang kamisolan mga kabinang. Manikon yung birthday mo. Birthday mo. Ako tayo. Pogi, may nag-text sa'yo. Pogi. Pogi, may nag-text sa'yo. Hey, what's up mga kabigan? Nakakaroon diri sa may tuon mga kabigan. Pangalan di ay Tuna choice mga kabigan. So, ato na to ni ilang menu nga pang malakasan mga kabigan natin sa mga outlet mga kabigan. So, i-check lang ilang Facebook page mga kabigan kung asa ilang mga outlet mga kabigan. Upanimin ninyo mga kabigan. Sarap mga kabigan. Okay, welcome back sa akin. Pagbago naman ito kasi mga kabiga. So, kung natataroon din sa civilian, mga kabiga, ang inan, pang mga kabiga. So, tawago na po ako. Iba nilalog po na wala pang taon mga kabiga. No? So, from the United States of the Kapayunan Grande. Yung speed. 50. Let's go. Kailangan ito. Ilang. Ay, kuwanta. Jingit yun. Mas. Kaysa rin. Okay. Ito rin kilawan. Relax lang. Yeah, let's go. Siguro.
Tuyo. Pansit. Diba? Yo. Ay, kung napanaw. Pinilaw ba? Ano yan? Relax lang. Relax lang. Relax lang, brother. Relax lang kung daw. Wala po sa tenslagin niya, brother. Gusto doon niya i-inkes mo yung boss. Ayun, okay. Kay bad mo yung gawin ko. Inkes lang. Sa Google Fight man. Ganda yan, ikaw? Talong ba? Hindi kayo? Sisip. Sige. No? Kasi yung maiwan ng iba. Okay. Wala. Hindi ka yung pagiging kaksakulo mo. Kasi dapat, diba brother? No, lagda, tapos sa pa. Yung picnic na, diba? Kaingon doon ka hindi, tama yan. Napigil lang, no? Ang tagal natin. Talong ba? Kapilo ka din. Chicken bread. Pwede Oo, ate.
Ini kita coba. Oke. Ano? Miss, miss. Hmm. Pwede ko siya tinilaw. Ta? Yo. Sa? Ito yung rin yung sa akin na kung lahat ng patient yung tatang sa lugar. Ano yung sa situation? Hindi ko yung pumigil ko eh. Pulis ang tawag yung ipangana. Tanong natin. Ha? Ako, pilit. Ipek mo tao. Balo. Napangab ka? Kung na po mga check yung mga Facebook na Tuna choice. So, yung check up Wednesday, hindi man siya out. So, please. No? Hanggang sa muli, mga pinta, tuwasan naman yung off-comment ka na. Dito tawag na sila, sila sa kang tao, no? See you next month, ang gawin ka, ito si Bisaya, mga sila. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.